May Mirage tayo na tinotroubleshoot ngayon dahil nga po mahaba ang redondo bago po umandar ang makina na to. Dahil ito mga boss, tagpalit na ito ng fuel pump yung may-ari. Simula daw po nung pinalitan ng fuel pump ito, yun na nga, humaba na ang redondo niya bago siya umandar. So ngayon mga boss, alamin natin kung bakit siya mahaba ang kanyang redondo nito. Ayan o. Matagal siya bago start. Pero pag pinatay na natin agad at i-start, one click na siya. So, ngayon, aalamin natin ngayon kung anong dahilan po kung bakit mahaba ang redondo nito bago siya umandar. Ang gagawin natin nito mga boss, tatanggalin po natin ang kanyang fuel pump at itesting natin. Alamin natin kung bakit po. Sa palagay ko, ang sira nito singaw sa gasolina. Tatanggalin po natin ang fuel pump po nito para matesting. Ang kanyang fuel pump mga boss dito po nakalagay sa may ilalim ng upuan. So ito nga mga boss, natanggalan natin. Ititesting natin to. Alamin natin kung may leak itong mga hose nito, kasi sabi bagong palit ng fuel pump to. So ito alamin natin mga boss kung bakit sa hard starting. At inalas na po natin ang kanyang pinaka-housing ng fuel pump. Tatanggalin po natin ang kanyang filter sa loob mga boss. Yun ang ititesting natin. Dito sa pagtitesting nito mga boss, hahanginan lang po natin itong pinaka-high pressure na labasan po ng gasolina. At dito po natin makikita dito sa bumubula na yan, dyan nakalagay po ang kanyang motor. So ito mga boss, hinanginan nga po natin. Nakikita po natin mga boss, malakas ang bula. Ibig sabihin mga boss, ang kanyang o-ring o kaya yung hose sa loob maaari po na singaw. So, kapag kapatay ang kanyang makina, ang kanyang gasolina bumabalik ulit dito sa tangke niya. Yun nga, pag in-start mahirap po pag umi-start at mahaba po ang kanyang redondo. So ito mga boss ang isa sa dahilan kung bakit mahaba ang redondo nito. So, ang ginawa namin mga boss, pinalitan lang po namin ng o-ring dito. Dahil nga po ang nakakabit sa kanya improvised na hose lang. So dito po nagkaroon ng singaw ang kanyang gasolina, kasi ang gasolina nito malakas po ang pressure, kaya yun, sumingaw po ang gasolina. Ngayon dito natin malalaman kung mahaba pa ba ang kanyang redondo bago umandar. So titestingin na natin to ngayon mga boss kung one click na ba itong ginawa natin. One click na. Yun lang po ang sira nito mga boss, yung o-ring sa fuel pump, kaya po siya mahaba ang redondo pag ini-start. Yun lang po ang sira ang kanyang o-ring mga boss.